Okay guys, papasok na tayo sa trabaho bago mag ECQ. Tingnan natin yung kalsada kung gaano ka-traffic ngayon. Kanina traffic daw. Tingnan natin. Let's go! Tomorrow is ECQ na. Ano kaya ang totoong nangyayari? Ayun yung tutuklas sa nangyayari dito sa paligid natin. Ano natin? Ibalita mo! Yeah. The day before the 3rd of ECQ, tama ba? Pangatlong ECQ na po siya. Tignan natin yung gano'n kahigpit ang mangyayaring lockdown ngayon. Maluwag na dito sa amin. Sabi lakas ko ito, pasig. Pupunta tayo sa trabaho ngayon sa Ortegas Avenue, Ortegas Center. Let's check muna ng mic test natin kung meron. Check muna natin. Ay, masayang na naman yan. Okay, continue natin yung ating vlogging para tuklasan natin. Sinek lang natin yung ating microphone kung gumagana o hindi. Ayan na po, nasisimula na yung traffic. Ayan na. Hindi pa tayo naka-exit sa lakas. Traffic na dito. Kamusta naman kayo sa mga main road ngayon? Mga hyper na yung mga tao, kasi yung mga driver hyper na din. Nakakita niya, hyper na din. Pero alala lang naman niya sa atin. Natawag na ligtas na pagmamaneho. Libre kayo, libre. Baka maibsan ang traffic. Dito na tayo sa main road. Kamusta naman dito? Ayan. Saan tayo lulusot? Mga traffic pa din dito guys. Sa maghahanap po tayo. Mabini Street. Yan na. Yan na yan. Ito. Excuse me. Nako. Wala na yata ang enforcer nag-aasa sa gitna. Saan na nga? Tignan natin doon sa pangalawang intersection. Dapat sa ganitong oras, ganitong traffic meron talaga nagko-control ng traffic para yung flow ay tuloy-tuloy. Sila na ang tao. Tignan natin kung may nag-aasa ng traffic dyan sa isla. Meron nata at synchronize naman yung takbo.
Ayan na. The picture. Turn. Ito na nga. Ito na nga. Oras na. 8:20 sa ating orasan ng motor. Alam ko may formation kami ngayon. Late na naman ata ako. Marami naman siguro na late at hindi ay naasahang traffic kami na. Sana bukas maluwag na dahil lockdown. Tukod ba nga? Tukod. Ang dami ng pasahero, oh. Pauwe. At Maghahanap Bridge, Marikina River. Tama ba? Marikina River. Diyan na po tayo. Nakamotin tayo. Hyper na lang. Ay, nako. Hala, singit. Hindi na lang matay sa virus ito. Matay na ito sa kasabay natin eh. Ayun na. Ayun na. Nakahabol tayo sa go matraffic man. Ayan. Ayan na naman.
kami traffic sa kabila. Nakikita ninyo tukod-tukod. Left side, master and left. Wala. Okay. Malapit na tayo sa bisita. Ayan, tanaw nyo na. Ayan yung aming paharian. Ayan. Hi vlog! Hi! What's up? What's up? Yung pati kayo mga kaibigan kong Chinese. Chichiri! Isang barat sa businessman. Isang barat sa businessman. May dalang paninda. Kumpis ka yun. Suot ng gusto. Ha? Okay ka lang. Ayan. Tayo sa kampo. Ayan po tayo ngayon. Ayan, hey. Todo. Ayan. Pig. Para tayong Power Ranger. Ayan, ayos natin. Pulis tayo.